Kung isa kang batang 90s, malamang sinabi na rin sa'yo ng classmate mo noong elementary ka na dating sementeryo ang school nyo. Kung hindi naman, malamang ay isa sa mga establishment malapit sa inyo ay dating sementeryo. Ayon sa kwento-kwentong narinig ng classmate mo na laging nagkakating. Pero syempre, hindi naman totoo ang karamihan sa mga iyon. Kumbaga, panakot lamang ang mga iyon. Ngayon, kung gusto mo talaga ng real story about old cemetery turned into people's place, ang Star Mall Alabang ay swak sa deskripsyong ito. Alam nyo ba na ang kinatatayuan ng famous Star Mall Alabang ngayon ay dating Alabang Cemetery bago tinayuan ng gusali ng Manuela Realty Development Corp. Ang nasabing kumpanya ay pag-aari ni Doña Manuela Aguilar Reguera na grandmother naman ng always trending na si Senator Cynthia Aguilar Villar. Bagamat dekada ang mall na ito, sinasabing hanggang ngayon ay hindi pa rin matigil ang mga kaluluwang nagambala nang itayo ang building. Noong late 90s, sinasabing kinontak umano ang pamilya ng mga nakalibing sa sementeryo para ipalipat ang kanilang mga kaanak, pero hindi lahat ay naialis sa kanilang himlayan. Kaya naman, magpasa hanggang ngayon ay nasa mismong lugar pa rin na iyon ang mga bangkay. Ito marahil ang dahilan kung bakit haunted ang mall. Ang pinaka-famous horror story dito ay may isang couple umano na nanonood ng sine. Romantic movie ang kanilang pinapanood. Pagpasok nila ng sinihan, halos wala na silang mapwestuhan dahil okupado na ang mga upuan dahil puno ang sinihan. Nang matapos ang pelikula ay binuksan na ang ilaw. Laking gulat nila na ilan lang pala ang naroong nanonood. Sa kilabot nila, nagmadali na lang silang umalis. Sa isa pang halos kaparehong kwento, isang lalaki ang nanood sa sinihan. Sa pagkakataong ito, comedy naman ang kanyang pinanood. Puno rin ang sinihan at halos wala rin siyang maupuan noon. Rinig niya ang tawanan ng mga tao sa loob, kaya naman hindi siya nagsuspetsa na may kakaiba sa kanyang kinaroroonan. Nakatulog siya sa gitna ng pelikula at paggising niya, iba na ang palabas. Para itong silent movie o makalumang pelikula. Naroon pa rin ang mga tao, nanonood, pero paglabas niya ng sinihan, laking gulat niya na sarado na ang mga stalls at store doon. Wala nang katao-tao at wala na rin kahit anong ingay. Sa kanyang takot, napatakbo na lang siya. Mabuti na lang ay naabutan siya ng isang guard. Madaling araw na pala niyon at wala nang kahit sino sa loob ng mall. May iba-ibang version ang kwento, kaya naman may pagkakaiba-iba ang pagkalat nito. Pero ang dalawang nabanggit natin ay ang popular na bersyon. Bukod dito, kung minsan daw ay may recorded ghost sightings sa lugar o kaya naman may kumakalabit sa mga tao kahit wala naman talagang tao. May mga nawawala rin gamit ang mga mall goers or employees. Kumbaga, pinaglalaruan sila ng multo. Bagamat hindi natin sure kung horror story nga ba talaga ang missing items dahil baka naman may nangunguha talaga ng gamit. May posibilidad pa rin na totoo ang mga kwento ng mga tao. Isa pa, may mga nababalita rin kasing nagkaroon ng creepy experience sa mall. Mga taong nilagnat, kinilabutan, nakarinig ng mga nakakatakot na tunog at kung ano-ano pa. At bilang naniniwala rin sila sa mga hindi maipaliwanag na mga pangyayari, nagpatawa sila at nakikita sa tawas ang imahe na di umano ay nagambala nila. Sa isang pagkakataon, may kwento-kwento na isang babae ang may creepy experience sa rooftop ng mall kung saan naroroon ang pool. Pagtapos mag-swimming ay sumama ang pakiramdam niya. Nang magpatawas ay nakita ang isang babaeng nagambala umano niya. Bukod dito, usap-usapan na rin ng marami ang kumpul-kumpul na mga ibon sa labas ng mall na nagpapadagdag ng creepy vibe sa lugar. Bagamat normal na makakita ng ibon sa labas, lalo na sa mga kable na kuryente, iba pa rin kapag mayroong nakakatakot na reputasyon ang lugar. Kaya naman kung ikaw ay may creepy experience sa ibang mall o sa kahit saang public place, alamin mo muna ang history nito at baka doon mo malaman ang posibleng dahilan kung bakit haunted ang lugar.